My expected salary ko is 50K and above. 50,000 to 100,000. 20,000 to 30,000. It's around 13 to 15K per cut-off. Expected salary ko, may nakapag-hint sa akin na 80 per month starting daw. 50K and above po. 20 to 30,000, pwede na siguro. And my expected salary rate after graduating is around 30 to 40,000. 18,000 to 25,000. Nasa 25K. Around 30 to 40,000. Actually, kung sa abroad sila magtatrabaho, kaya itong mga sweldong to. Pero kung sa local economy lang, iilan lang ang kayang kumuha ng ganitong salary pag fresh graduate. Usually, mga may Latin honor sa mga top universities na may management or science courses. Kaya ang solusyon dito, dapat pataasin natin yung demand for workers. Parang sa Singapore, mas maraming trabaho kaysa tao. Kaya nagtataasan ng mga sweldo dun. Ultimo waiter, 100,000 pesos per month ang sweldo dun. Dahil sa dami ng trabaho, pero kulang pa ang tao. At tanggalin yung mga economic restrictions para dumami yung mga investors sa ating bansa at mas marami pang employers na papasok para mas maraming trabaho kaysa trabahador. At dahil doon, mas magtataasan ang mga sweldo dahil pinag-aagawan ng ating mga workers. Kaya dapat burahin na natin yung mga batas na nagpapahirap sa inyong mga trabaho, hanap buhay at inyong pag-angat sa buhay. Yan ang itutulak na Ilocano Defenders Party List number 55 sa balota.